Magandang umaga sa inyo mga bay Welcome back ulit sa ating channel At sa video nito, pag-uusapan natin ngayon Ang naging pahayag ng PBA chairman na si Ricky Vargas Tungkol sa kakatapos lang na EASL At sa naging performance ng dalawang PBA teams Na nagrepresenta sa atin sa EASL So, nagbigay ng pahayag dito si uh, uh, Ricky Vargas uh, Tungkol nga doon sa pagkatalo ng San Miguel at TNT So, ayon nga sa kanya Hindi niya nga raw mapanood yung Uh, laban ng San Miguel at Text dahil nga wala nga naipanalo yung uh, dalawang PBA teams natin at pareho pang tinambakan yung mga PBA teams natin sa EASL And, uh, yung Senebra nga ay eh, tinambakan sila ng 55 points uh, which is hindi natin alam kung yan na ba yung pinakamataas na lamang ng isang team uh, sa EASL uh, iginit din ni uh, Vargas dito na ang problema daw uh, sa PBA teams is yung uh, chemistry okay sa import at saka sa mga local players dahil nga sa EASL is nag allow nga sila ng dalawang import per team at isang uh, Asian heritage uh, import and uh, which is uh, ganun na din yung sistema sa ibang mga liga sa Japan B League and sa KBL samantalang dito sa PBA eh, tagi-isang import lang ang uh, ginagamit natin uh, per conference And isa pa dyan uh, sa naging deras uh, rason is yung mga kinuha ng mga uh, second import na mga teams sa PBA is uh, last minute uh, pick up lang. Kumaga wala nga raw uh, matinong practice at uh, talagang malabong makabuo ng chemistry sa mga uh, PBA teams na pinadala sa uh, EASL. Pero... Ayun nga daw si uh, kay Ricky Vargas kung uh, nakapaglaro nakapaglaro lang daw si uh, Rondey Hollis Jefferson sa TNT. Uh, baka nga raw hindi sila matambakan or mayiging, uh, iba yung resulta, or posible makapasok sila uh, sa knockout stage ng EASL. Matatandaan natin mga bay na hindi nga nakapaglaro itong si Rondey Hollis Jefferson kasi hindi siya nakapag-secure ng kanyang passport. Pero nakapag uh, uh, sa nakasama siya sa Japan pero bilang uh, tourist. Uh, visa lang yung dala niya So hindi na secure yung uh, visa niya para makapaglaro Sa Japan Bilig sa EASL Kaya kinuha nila si uh, Uchefo Which is hindi naging maganda yung performance nila Sa EASL uh, Out of the 2 PBA teams na pinadala sa EASL Mga ba yung TNT Yung uh, medyo maganda-ganda yung per naging performance Although tinambakan sila sa first game nila Pero naging dikit naman yung laban nila Laban sa Korean uh, team Na SK Soul Knights Which is naging runner-up sa EASL And uh, siguro kung nagkaroon lang ng, uh, nakapaglaro lang si, siguro si Ronday Hollis Jefferson kasama niya si Jillian Hodson, malaki-laki yung chemistry uh, and maganda-ganda yung magiging performance siguro ng TNT. Pero dahil nga sa nangyari, eh, medyo na rin disappointed itong si uh, Chairman Ricky Vargas. At uh, sabi nga niya, eh, mag improve nga daw sila, titignan nila kung anong magagawa nila kasi magkakaroon ng uh, home and away tournament ng EASL. Ngayong October hanggang February, so makakaroon ng 6 games each, 3 games home at 3 games away sa uh, PBA teams. So titignan nila uh, at sa PBA kung ano yung magiging uh, gagawin nilang hakbang para mapaganda yung uh, resulta ng uh, PBA teams na sasali sa EASL home and away games na aganapin sa October hanggang February. Yun lang mga bay, maraming salamat, sa panonood.